Good day everyone! So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano yung version ko ng sinuot na crochet top ni Gigi Hadid last year sa kanyang Coachella. So, bibigyan ko muna kayo ng overview dun sa pattern na ginamit ko. So, makikita ninyo, ang base natin ay double crochet. So, kung ikaw ay intermediate crocheter na, alam mo na kung paano gumawa ng double crochet. So, nung natapos ko nang mag double crochet from the start up to the end, na na-cover ko yung best area ko, titignan mo yung next pattern ninyo is simple lang siya. So, double crochet lang ulit, tapos nag-skip lang ako, nag-chain 1 lang ako, tapos ini-skip ko tong stitch na to, tapos dun sa sumunod na stitch ako nag-double crochet. So, parang ang pattern is double crochet, chain 1, skip a stitch, then do a double crochet. So, ganun lang yung pattern, magkasunod na layers lang. Okay? Ganun din. Double crochet, kasi ako nag-double crochet, chain 1, skip a stitch, tapos do the double crochet on the next stitch. So, ganun lang yung pattern. Then, yung dulo na ginawa ko, yung edging is a simple picot edge or picot stitch. So, para maging fit, kasi magiging maluwag siya banda sa may waist area mo or at the bottom of your bust, magiging mas luwang siya kasi ang sinukat mo yung top, yung middle part ng bust area mo, 'di ba? So, para maging fit siya dun sa baba mo, naglagay lang ako ng, kung makikita niyo dito, garter. Okay? Tapos, ganun din yung baba or yung bottom pattern ko. Okay, so, isa pa sa mga key terms na kailangan ninyong tandaan dito is, or key steps na kailangan yung tandaan in doing this crochet top is one side or parang Sabrina or one shoulder type top siya. Ayan. Okay. Isa sa mga ginawa ko dito is, nung nagawa ko na yung middle part, ay yung buong tube top, finold ko lang sa gitna, tapos dun lang ako nag-continue mag double crochet, tapos hanggang dun sa gilid. So, parang magta-triangular, magdi-decrease lang tayo ng stitch hanggang sa maubos natin yung, ay ma-form natin yung triangle and maubos natin yung double crochet. Tapos, ayan, same pattern ang gagawin. Okay? So, we will start the tutorial using or identifying the yarn na binili or ginamit ko. So, ang ginamit kong yarn, ito yung cover niya. So, nabili ko lang siya sa Japan Surplus. Yung mga Japan store, yung mga nabibiling second hand. So, pero medyo Japanese yung label niya. Kapal niya ganito. Okay? Ubos na kasi yung ganyang kulay ko. Dahil nagamit ko na siya. Dalawang ganito yung nagamit ko. Ito na lang yung natira. So, ito yung label. Siguro ito kung ilang percentage siya. Polyester, mga ganito, cotton, hindi natin alam. So, automatic, medyo nababasa naman natin. 128 meters siya, which is 40 gram also. Nabili ko lang siya at the price of 20 pesos isang ganito sa Japan Surplus. Yung mga Japan store na nakikita lang dyan. Nabibilhan ng mga second hand furniture in Japan. Okay, so ayan, ito siguro yung suggested crochet hook niya. Pero ang ginamit ko dito para medyo tight is 3.00 mm crochet hook or 3.500 mm crochet hook. So, to start, of course, ang first step natin is slip knot followed by foundation chain. So, slip knot mo is i-wrap mo yung yarn mo sa isang finger mo, cross over mo siya, then, afterwards, yung hook mo, pasok mo dun sa loop, tapos yarn over mo, kunin mo or sundutin mo yung, tawag natin dito, yung yarn mo papaloob. Yan, meron ka ng slip knot. So, yan yung pinaka-start ng pag-crochet natin. Then, afterwards, gagawa tayo ng foundation chain. So, para gumawa ng foundation chain, yarn over mo, or you wrap your yarn around the hook, tapos insert the hook,
through the stitch. Yan, nakagawa ka ng foundation chain. So, tuloy-tuloy lang, wrap around the yarn, tapos ikot, pasok doon, ikot, ipalupot mo yung yarn sa hook, then ikot, tuloy-tuloy siya. Again, yung magiging sukat nito is enough to cover your bust area. So, kung ito yung bust area mo, yung gitna, yung pinakatuktok, yun yung kukunin mo enough para makover yung foundation stitch mo. Paikot na ganun. So, parang ito. Kung mapapansin mo, pag normal na ganyan lang, okay siya, pero pwede mo siyang i-stretch. So, paano mo makakuha kung ano yung tamang sukat? Yung naka-stretch ba? Yung normal na ganyan yan lang. Yung slight stretch. Okay, ito yung pinaka-stretch mo. Ito yung normal mo. Follow the slight. Hindi yung pinaka-stretch, hindi yung pinaka-normal. Yung medyo gitna. Okay? Okay, so kunyari, enough na. Okay, kunyari, enough na yung stitch mo, yung foundation stitch na nagawa mo to cover around ng bust area mo. So, ang gagawin mo is, eto kunyari, yung dulo mo, okay, eto kunyari, yung dulo mo, gawa ka pa ng markahan mo na yan. Eto, okay, then, gawa ka pa ng dalawang foundation stitch. 1, 2. Okay? Ito kasi yung magsiserve as the start of your next layer. Okay? Sa next layer natin, gagawa tayo ng double crochet. So, para gumawa ng double crochet, again, wrap your yarn around the hook. Tapos, dun sa minarkahan mo or binantayan mo or yung dulong stitch mo kanina, dyan mo ipapasok yung hook mo. Okay? Then, again, wrap your yarn around the hook, ipasok mo or pull through that stitch na ginawa mo or kung saan mo unang pinasok yung hook mo, meron kang makikitang 3 loops. Okay? Next step, wrap your yarn around the hook, then pull through 2 loops. Isa, dyan, pangalawa dito. Okay? Then, may dalawa ka na lang loops. Last step is pull through that loop. Wrap your yarn around the hook, then pull through that 2 loops. Meron ka ng double crochet. Ulitin natin. Wrap your yarn around the hook. Next stitch, pasok ang ating crochet hook. Then, ikot. Tapos, pasok sa stitch na yan. Then, palupot si yarn. Ipasok dun sa dalawang loop. Palupot again si yarn. Ipasok mo dun sa last 2 loops. Ulitin natin, pero hindi ko na-explain. Ipapakita ko na lang. Okay? Ayan. So, tuloy-tuloy tayong mag-double crochet hanggang sa dulo. Okay, so natapos ko na yung double crochet ko mula hanggang sa dulo. Ay from the start natin ng double crochet hanggang sa dulo. So, after nito, may dalawang way para i-close siya. So, ang usual, kung ikaw ay beginner, para hindi ka malito sa bilang, is, ang gawin mo is, mag-chain 2 ka, foundation chain 2. Yung parang mag-chain 2 ka na parang ginawa natin sa foundation chain. Tapos, turn your work around. Tapos, gawa ka na another double crochet. Ang catch dito, para hindi mag-increase or mag-decrease yung mga stitches mo, titignan mo itong stitch na ito. Yan yung unang-unang stitch. Hindi ka dyan magda-double crochet. Dito ka sa pangalawa mag-i-start ng double crochet. So, bakit hindi tayo naggawa ng stitch double crochet dito? Kasi dito, nag-chain 2 ka na. So, itong chain 2 na to, ito yung para dyan. So, para equal, dire-diretso sa crochet natin, itutuloy-tuloy mo siya. Okay? Paikot. Maliwanag? Now, yung other way, which is yung ginawa ko, pero hanggang ngayon, nalilito pa rin ako, if proper pa yung size niya, pero if intermediate or expert to share ka na, baka hindi ka na mahirapan dito. Ang gagawin mo is,
cover, ipagdudugtungin mo na sila dito. Making sure na hindi nakaganto, hindi nakapalupot or nakaikot, hindi coiled. So, making sure straight yan, same pattern. Okay, then, ipapasok mo na siya dito kung saan yung chain 2 mo kanina. Pagdudugtungin mo na sila. Okay. Okay, tapos chain 2, 1, 2, then continuously kang the double crochet. Ganun din, paikot lang siya. So, kung ikaw ay bago, mas magandang gawin mo yung tawag natin dito, yung unang option, in which yun yung gagawin ko. Kasi lito pa rin ako dyan eh. Wala namang masama kung gagawin natin yung unang yon. Medyo hindi lang kasing linis nun. Okay? First two options. So, kung kayo ay may suggestion kung paano yung pagka-count nun, pwedeng pakisabi para ma-practice ko. Then, so, ayan. Double crochet lang continuous. Naturo ko na kung paano to kanina ha. So, review na lang ng onte. Double crochet. Okay? Dalawa, ikot, dalawa, ay ikot, dalawa. Okay, palupot, pasok sa hook, palupot, pasok sa hook, palupot, pasok sa dalawang hook, palupot, pasok sa dalawang loops. Tuloy-tuloy hanggang dulo. Okay? Nasa dulo na ako, patapos na ako sa row na ito. Ipapakita ko na lang para hindi lalong malito pagdating sa dulo. So, ito yung una mong double crochet, diba? Ayan. So, gagawa ka rin ng double crochet dyan. Next is, ito yung chain 2 mo. Gagawa ka rin ng double crochet dyan. Try mong pilitin. Sorry, hindi kasi nasadya si tricycle. Tapos, yung mga naglalako pa. Ganun talaga. Hindi soundproof ang bahay namin. So, double crochet ka lang. Tuloy-tuloy lang ang double crochet mo. Then, another layer, same step ang gagawin mo. Kung ikaw ay paikot, ganun lang din ang gagawin natin. Okay, review natin yung step ha. Nag-chain 2 ako. Tapos, turn your work around. Then, palupot yung yarn. Hindi ka magdo-double crochet dito sa unang-unang stitch. Dito ka sa pangalawang stitch magdo-double crochet. Okay, so, by now, alam nyo na kung paano double crochet. So, tuloy-tuloy mo lang yung gantong steps and gantong pattern hanggang sa ma-cover mo yung bust area mo. Ayan, tuloy-tuloy itong solid part na to. So, sabi ko sa inyo, isa itong tube top kong to na pinagbisihan ko kung gaano ka dami yung double crochet na ginagawa ko. So, kung papansinin ninyo yung layers na may solid ako, tapos etong before dun sa garterized part. Ayan. Pansin mo, same side. Okay, mas, tawag natin dito, mas sobra lang ako ng isang double crochet kasi medyo gusto ko covered pa ako. Pero, kung wala kang gantong bra, pwede naman ito is isukat-sukat mo lang din sa katawan mo. Enough na ba para ma-cover? Okay na to. Okay? So, preference yan. Preference mo rin kung gaano kahaba sa katawan mo ang gusto mo dyan. So, pwede siyang hindi tube part, pwede siyang mas mababa abot sa waist mo. Ano mo na yan? Preference mo na yan. And, since ikaw naman ang magsusuot, ikaw na bahala. By confidence lang. Ako kasi repeat ko, ganito lang siya na parang tube bra lang ang itsura niya. So, pag enough na yung layers mo, tsaka mo na lang i-play ulit tong video to. Or dun tayo sa part 2.